like a Hellcat. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Mag-iingat nga'y lagi nang pamamala sa'yo. Good morning mga kalugaw. Maging sa Good morning mga kalugaw. pagsubok. Pasiring po kita kanya sa barangay kang Malintong. Ay bahan ta kanya si Ayon. Ano si Ayon? Uy! Si Bok. Yan, pasiring po kami kunya duman. Ang satuyak pong donor ngunyan si Abo Magpabisto. Abo Magpabisto. Good morning mga kalugaw. Diyos ng himala, walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanyang papuwin sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap sa ating paligid. Ang ama'y dumadaloy sa puso ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito'y nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Panampalataya, siya ang Diyos ng himala. Walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Tanglan. Ito ang Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya papawiin sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Inuwa na. Takot sa puso ay kanyang papawiin sa'yo. Good morning mga kalugaw. Ngayon po ay nandito na naman kami para magbigay ng kasiyahan at magbigay ng pagkain sa lugar po ng Malintong. Ayun. Ito po ang aking mga kasama, si Ayon, beautiful Ayon, si Bok, at ito po ang aking kumpare si Paling Michael. Ang isa po ay ang aking anak si Abijing, si Lalabe. Ngayon po ang oras na ito ay 6 o'clock ng umaga. Kami po ay papunta na po ng Malintong. Ito po ay ang lugar ng Lugaw. Saan ang lugaw? Napatdan. Napatdan ni Pade. Lapatan. Ayaw pa din. Oh, Napatdan. Ito po ang malapit na po ito sa boundary ng Tamban. Ang itong maraming kasaysayan ang lugar ng Napatdan. Ang Napatdan pala, ang lugar palang ito ay mayroon ditong ginto ng panahon. Ginto. Kaya pala tinawag itong Napatdan, ito ay naputol. Ang gustong sabihin pala ng Napatdan, naputol. Ang ginawa pala ng tao ng panahon na iyon, mayroon silang nakuhang ginto. Ito ay tinalian. At nang bumalik sila at para kunin ang ginto, ito ay naputol na. Kaya ay tinawag, ang tunay na pangalan kanina pa di, Napatdan Bulawan. Aram ang istorya nga. Hindi may naaram. Napatdan Bulawan. Ngayon po ay nandito na po tayo sa lugar ng Banga. Banga. Saan kita pa din? Sa may Banga na pa di. Malapit na tayo sa sityo ng Tungkig. Yung Ah. meron din mga ano dyan, yung naalala mo yung nagka-encounter dyan. Banga? Tungkig? Yung Tungkig. At sa may Kataras Border dati. Doon sa may ano dito pa di, Karambuan. Karambuan. Oh. So itong grupo kang ranger, saka grupo kang
Batalyong ng Tamban. Malapit din pare, dito lang yan sa unahan. Oh, dyan. Oh, ito ang tinatawag na Tungkig, Sitio Tungkig. Aware talaga ako karoon ng missing counter. Yung lugar dyan sa may Tungkig. Kaya ang inaano ko pirming sinusukat. Sana yan. Nermis. Malapit na sa tulay. Wala ako ng nermis. Malapit na tayo sa tulay. Nagiging linon. Boundary na yan. Yan, itong lugar na ito, dito nagkaroon ng encounter ng panahon. Ayan, yan. Yan, marami diyan, may mga namatay diyan, mayroong mga nahuling mga army. Driver contractor. Dingerson. Diyan, medyo delikado po ang lugar na ito. Nang panahon, mayroon ditong pinasabog na landmine sa lugar na yan, landmine. Oh. Sa Karambuan. Sa Karambuan. Karambuan. Mabuti po ay nandito may dala po kaming sasakyan. Kasi kung wala po kaming sasakyan, ito pong lugar na ito, tinutulak namin dito ang aming karita. Yung karita ang tawag yan pare. Napakataas. Yung tricycle namin, ito yung tinutulakan namin, itong tinatawag namin Karambuan. Paboritong lugar na tinutulakan ng aking mga dual power. Yan. Pakyat ang lugar na to, kaya medyo nahihirapan kami dito pag walang sasakyan. Pero pare, alam mo din akong story dyan. Naalala mo ba si Karapon, si Lindoy, si Edwin? No. Yung napangasawa dati dyan nakatira. Si Tinta, ang pangalan nun si Tinta. Nagkaroon lang ng ligawan nung nagkaroon ng transborduhan dyan sa lugar na yan. Dito sa Kaya Karambuan. may love story din ng pamilya ng mga multo. Sariling mga rin pare, mga kamag-anak. Kumagana. Ito po ang lugar na ng Bataan. Nandito ang isa nating kaibigan, si Daniel Viñas, ang kapitan po ng Bataan. Ito po ang marami po itong babae. Huwag nyo lang pong sasabihin. Saan pa rin? Bataan, ito ang harong ni kapitan. Yan. Yung dinaanan natin. Pero pare, wala ka naman mga chicks dyan. Wala sa Tanghali na siya dyan si Marcel na. walang chicks dito sa di pa lang pala nito. Yan, pagkalampas dito sa plaza, ito ang bahay ni kapitan sa bandang kanan. Mga kalugaw, para pala sa kaalaman po ng lahat, ito po ng aming ginagawa ay simula pa po ito ng last year, 1 year ago. 1 year. 1 year. Nagsimula ng pandemic, nang magsimula pong pandemic, linggo-linggo po kaming namimigay ng libreng lugaw. Hanggang sa panahon pong ito. Minsan nga may isang linggo na halos 4 na bihis po kami namimigay. Katulad ng bagyong Ulysses. Bagyong Ulysses, namigay po kami noon ng mga lugaw. Zone by zone yun sa Tamban. Lahat ng zona. Pwede itong Mike's Free Lugaw, ito po ay ginagawa namin. Barangay po ito. Siguro abuti na ito ng mga 42 barangay na siguro ang napuntahan natin. Ang pinakamalayong napuntahan natin ay ang lugar ng Pantat. Sakop pa pare na Ang lugar ng Pantat, sakop lang Tinambak. Saka ang Pantat dyan sa may itaas pa rin, sa may inutan niya ng San Ramon. Yung dati na dinaanan natin. Kakaliwa doon. Kakaliwa. Ibig sabihin yung dinaanan natin, National Road yun? National Yung maliit Road. lang, Oo. located. Yun po ay ginagawa namin 1 year, halos 1 year na. Anong gamit nyo sa doon? Transportation? Ang ginamit naming transportation doon yung malaking sasakyan parang sa army. Weapon, kung tawagin. Jeep ang tawag doon. Jeep. Yun ang sasakyan ni Owner. parang army. Mga pa yun? Mga panahon ni Hapon. Ngayon po ay araw ng linggo, kaya kung makikita po ninyo sa mga kalsada, ang mga simbahan po, yung dinaan natin, simbahan ng iglesia, maraming tao. Mayroon din po tayong madadaanan yan, nang dumaan tayo sa Antipulo, mayroon ding simbahan na hindi pa nga tayo nakapagsimba kasi nagsisimba po kami sa hapon, kasi ang umaga namin kapag tuwing linggo ay namimigay kami ng libreng lugaw. Nandito na po tayo sa lugar ng Malibtong. Ito po ang bahay ng kapitan. Ang una pong pinupuntahan namin ay ang bahay ng kapitan para magpaalam, kasi kung pupunta tayo sa isang lugar na hindi alam ng kapitan, baka trespassing tayo. Pero para yan paring pupunta ka sa bahay ng isang tao, kailangan mong paalam sa may bahay kasi hindi ka pwedeng mababypass ang kapitan. Parang pa di ito. Ha? Hindi po yan ang kapitan.
dito nang awin. Donation lang siguro nag-aig din. Digdi na po kami sa lugar kang Malibtong. Iyo sa ron naman. Ng quantum. Ano pa Man talaga nakikita mo, siya, Sir Jeff, sa loob po ng isang taon na lang ito na darating pa bilang membro ng quantum? Mga kalugaw, papasok na po kami sa lugar ng Zone 6 ng Malibtong. Akala ko nung una, nang pumunta ako dito sa Malibtong, walang mga bahay. Ang bahay pala ng Malibtong, papasok ka muna sa parang iskinita. Nandito pa lang mga bahay. Kaya nung ito po ang sa dami ko pong napuntahan ng mga feeding, ito lang po ang halos hindi ko pa napuntahan. Kakala ko mga 10 lang ang bahay. Nandito pala ang bahay sa loob, napakaraming bahay. Ang household di pa di pira, sabi nila. 100. Mga 100 ang household po ng lugar na ito. Ito po yung pagdating namin. Tinutulungan po kami ng asawa ni Kapitan. Anong pangalan ni Uncle mo? Si Uncle Dasoy. Sarmiento. Si Uncle Dasoy na Sarmiento. Para ito ay laging kumakain sa lugawan ko sa Tamban, kaya alam niya kung ano ang lasa ng lugaw ko. Kaya excited siyang tawagin yung mga kababayan niya na makakain ng lugaw. Ito sana ang masarap kainin ng lugaw, yan yung manok. Yung dalawang manok. Tinola. Ito po ang lugar nila, napakatahimik na lugar. Mababait ang tao, maraming bata dito. Ay, kagawad Janet, iba na ate mo. Di mo alam ang kaso ng liberty. Ang kaso kung kagutuman. Sa Manila, kasuhan ka na niya. Kuan ka na bibi. May manok pa yan, tinapay. Oh. Igong manok. Pero na kayo ito, sabayan nyo na sinanglag na maluto. Ito nga kina yan, kanto. Ano sumali di pa magaling. Lugaw, bakal nakamoning lugaw. Lugaw, may sugok ini asin isa. Lugaw, bakal nakamoning lugaw. Lugaw, may sugok ini asin isa. Lugaw, mauragong na pamahal. Lugaw, mawawara ang sinubungaw. Kung gusto nindunin kakanon, yaon ang lugaw na masira mo. Maharangin niya si malabo. Paborito kan mag-aragong. Figura na mayong ipon, bakal nakamoning lugaw.
lalo po sa nag-donor, family Cabral, and then family Abelardo. So nagpapasalamat po kami sa indo mga sir dahil po sa pagdigling nindo sa mga barangay. Nakapo po may dalang donor para po sa mga kaakian. Na lugaw, may itlog, may tinapay, kumpleto. Kaya nagpapasalamat po ang bilog pong barangay official kang Olag Pequeño, Tinambak Camarinesor. Kaya nagpapasalamat po kami sa indo. Huli po kan sa indo nga pagkamuot sa mga barangay, asin sa biyaya na sa indo pong itinaot digdi sa mga kaakian. Sharing pa po pag may sobra, kami man po siguro baka pwede man. Salamat po sa indo gabos. Salamat sa family Cabral na halik po sa Tamban. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pa-like and subscribe na lang po. At para po mas marami pa tayong batang matutulungan.